Ayan guys, as you can see, successful na ang ating pagtatop up ng pera sa ating Shopee Pay Wallet using our GCash account. What is up you guys? AO it's Lance again on your screen and welcome back to another video. Last time nag-upload ako ng video kung paano ma-withdraw ang inyong Shopee Pay balance and kung paano ma-activate ang inyong Shopee Pay Wallet. Before you watch this video, make sure na napanood mo na kung paano ma-activate si Shopee Pay because in this video, I will be showing you guys how to cash in or top up your Shopee Pay Wallet using GCash. By the way guys, malapit na tayo mag 3,000 subscribers. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please hit that subscribe button and pati na rin yung notification bell para ma-notify ka once na may bago tayo video. Before I start, I just want to say that you can get 100 pesos off for your first order when you use my code LANCE659 in Shopee. This voucher code is for new users only na hindi pa nakakapag-order kahit isang beses using their Shopee account. So check out mo na kung ano man yung nasa cart mo ngayon. Without further ado, let's start. Maraming paraan para malagyan ng pera ang Shopee Pay Wallet ninyo, pero today, ang gagamitin nating method ay through e-wallet, which is GCash. I know na marami nang gumagamit ng GCash, especially sa panahon na to, and sobrang bilis ng transaction dito. With that, open your Shopee app and under Me tab, select Shopee Pay. Dito makikita natin yung option na top up. So dito makakapag-cash in tayo ng pera. By the way guys, hindi nyo kailangan i-verify yung Shopee Pay ninyo using valid ID para lang makapag-top up. Kailangan lang activated si Shopee Pay Wallet ninyo using your mobile number. May tutorial din ako kung paano gawin yon. Again, hindi kailangan verified para makapaglagay ng pera sa Shopee Pay Wallet. Next, input nyo lang yung amount na kailangan ninyo. Ang ginagawa ko guys, bago ako mag-top up para alam ko kung magkano aabutin yung nasa cart ko, tinatry ko muna sila i-check out. I-check ko lang yung mga products na kailangan kong i-check out na nasa cart ko at titingnan ko yung total nila without vouchers. Again, without vouchers. Kasi kapag yung nilagay mo lang dyan na amount sa itatop up mo, yung discounted na, or like nalagay mo na yung free shipping, yung 20% off, 10% off, or na-apply mo na ibang voucher, hindi gagana si Shopee Pay for your payment method. Hindi nyo siya magagamit kasi kulang. Make sure alam nyo yung exact amount kasi ang minimum na pwedeng i-cash in sa Shopee Pay using GCash 10 pesos. So imagine, nakulangan ka lang ng 5 pesos para makapag-check out, kailangan mo pa ulit 10 pesos. diba? Anyway, magagamit mo pa rin naman siya for your future orders and kung gusto mo i-withdraw, may tutorial din ako para doon. Again guys, alamin nyo muna kung magkano talaga yung mismong amount kasi hindi mapipili as payment method si Shopee Pay kung kulang yung amount na malalagay ninyo. Okay? So kapag nalagay mo na yung amount dito, pipiliin natin is payment center or e-wallet which is GCash. Maraming pagpipilian dito, check nyo na lang isa-isa. Pero sa ngayon, focus muna tayo dito kay GCash. After nyan, pipindutin nyo lang yung Pay Now at dadalhin nyo na tayo sa email verification. Kailangan ni Shopee yung active email mo para doon niya isasend yung resibo o yung payment receipt ng pag-top up o pag-cash in mo sa Shopee Pay. Para din may record ka kung sakaling mag-fail at mabawasan bigla si GCash mo. After nyo malagay yung email ninyo, tap Pay. Ngayon, i-redirect na tayo ni Shopee sa payment portal for GCash and ang merchant nga pala nila guys ay Dragon Pay which reflects immediately once na ma-confirm yung top up and wala rin transaction fee which is good. Ayan. Dito kailangan nyo na mag-login using your GCash registered number na gagamitin nyo for your payment. Tap next kapag okay na and enter nyo yung OTP or one-time PIN na isinesend ni Shopee sa registered number ninyo sa GCash. After nyo ma-verify yung code na sinend sa number ninyo, enter nyo na yung inyong 4-digit PIN na ginagamit nyo sa paglalogin sa GCash and after that, bibigyan tayo ni GCash ng payment summary sa ating pagta-top up. So we are about to pay 325 pesos sa ngayon. I-click nyo lang yung pay 325 pesos or kung magkano ita-top up ninyo para sure kayo kung magkano yung ibabawas sa GCash ninyo. Baka mamaya kasi 'di ba sumobra ng isang digit or isang zero lumaki yung ibabawas, 'di ba? So after nyan, dapat may makikita tayong ganitong summary
na nagsasabing successful na ang ating pagta-top up and yung amount. So, agad-agad na magre-reflect tong amount na to sa Shopee Pay Wallet natin. Pwede rin natin i-check yung in-email sa atin ni DragonPay guys for payment confirmation sa pagta-top up natin sa Shopee Pay Wallet. Makikita nyo yun sa Gmail app ninyo or sa mga laptop ninyo or computer. Check nyo lang yung sinend na email ni DragonPay and then, ayan, ganito yung makikita ninyo. Ganun lang kadali guys. As you can see, may laman ng 325 pesos and pwede na nating i-check out yung mga items na nasa cart natin. Papakita ko sa inyo guys yung mga benefits ng Shopee Pay users, and as you can guys see, sobrang dami ng free shipping vouchers and cashback na exclusive lang for Shopee Pay users. Like zero minimum spend, kailangan nyo lang sila i-claim at magamit bago ma-expire. Meron ding coins cashback at marami pang iba. Sobrang dami ding benefits ng mga Shopee Pay users kapag may mga events like 5/5, yung mga ganun, 6/6, 11/11, yung mga payday sale. Sobrang daming benefits ng mga Shopee Pay users. And disclaimer, this is not sponsored by Shopee, pero Shopee, baka naman. Anyway, dyan na natapos ang video natin. Kung nagustuhan mo tong video na to, please smash that like button. And kung gusto mo pa mapanood yung mga ganitong content, please visit my channel, Lance Aldrin, and baka may mahanap ka pang very helpful videos para sa mga problems mo about Shopee and other stuff sa channel ko. Hey, it's Lance and I'm signing off. Don't forget to subscribe. Peace.